Ayaw mag-drain. Hindi umaagos. Pag nag-dryer, ayaw mag-drain. Repair natin. Ayaw mag-drain. Kapag ayaw mag-drain dito, ito ang drain, oh. Ayaw mag-drain. Tingnan natin. Ay, ito ayaw naka-drain na. Ayaw. Tingnan natin. Tigas. Aray, tigas lang. Ala. Tigas niya. Bakit matigas? Bakit matigas? Andren, matigas. Tigas, Andren. Bukan natin ito. Akan. Ganun. Matigas. Hindi natin ng bisa kayo masakit. Ang ganyan yan. Tigas Tigas talaga. Hindi mabuksan. Apa naman to? Sakit sa kamay. Sakit. Ayaw mabuksan, grabe tigas. Bago pa. Yan to. Kuha natin lagyan ng tubig. Lagyan natin tubig, Nay. Lagyan natin tubig. Dito.
Bakit kaya? Hindi naman. Lagyan pali anong tubig palagay. Chirilas, chirilas, chirilas. Yan. Nice, sige. Okay na yan. Ayaw mag-drain. Yun nga, ayaw mag Dito, pero dito nag-drain yan. Mali. Ayaw mo muna i-drain. Ha? Yan. Nasaan na Yung. yung drain yung hose? Ito. Nag-drain yan. Yan. Hmm. Nakasabit eh. Boti, bakal boti. Asik, bakal boti. Boti. Boti, bakal boti. Asik, boti, bakal. Ko kayang pigilin ka habang ako'y nabubuhay. Nag-dryer ka na, ayaw lumabas yung tubig. Oo, ayaw. Pero dyan sa kabila, pinalabas.
Baka ng planggana yan. Anong, ano nga, nakita mo kung may, hindi pa, Di pa ito. may bara. Mamaya na lang ibabalik yan, definition ko yung loob. May kutsilyo ka dyan ang mga tulis na yung kutsilyo. Magdali. Kailangan yung screw dito para matanggal. Yan. So, secret. Yan. Habang ako ay yun, tanggal na. Balik pa to. Kamuti. Kamuti, kamuti. Kamuti, kamuti. Nabarahan. Ay, baka madukot. Baka dukutin. Dukot! Yan. Pa ako. Ay. Ayun o. Sanhi, yun. Sanhi. Tila. Oh. Nabarahan. Nabarahan lang. Medyas. Barang medyas dun, oh. Yun, oh. Meron pang nakalagay doon na parang barya. Nakalagay pa. Yun, oh. Parang barya, oh. Hindi lang talaga. Okay na, tanggal na. Nagbara. Nagbara lang sa dito, nagbara. Merkules. Ayaw sila. Nagbara. Okay na to.